Okay guys, magandang hapon sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa ating mga subscriber dyan, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Domingo Gosun, Papa Doms, at syempre Karen Kabalin, kay Tikim Pampanga. May pauras mo naman po kay kayungan. Ating ka na akong susunod na kanta. Yung Sese akong Texas, para ka rin sa bungero. Yan. Atin kong Sese Texas, iba't ke pa Las Vegas, matikas siya ampong matas, atin yang senyas sa iba sumambot yata. Inyang ikondisyon ke pepay numan keng gatas, anyang atso nakegradas neng katikas. Inyang bugnos kune ing sese kong Texas, sinula po yang matas, megisan ya ing oras, eya kinuldas, kuldas sa burameng mate. Sinali kong pasibayo, palayineng Patrick Antonio, mabalbonia, lemonia pa, magsalita yung kalokwana. 3 days ke pang kinondisyon, meglareneng kayang palong Marlon, Marlon, laban mo ko, sumambot ko. Anyang at suking kilob ng kulungan ng kana akong manok bakin daknutan, dalake sana king Mexico yung sabungan. Apan sinanin po shop ng manok ko, bossing nga na, laban mo ko na, siguradong sumambot ka tanga na. Menuwala na ako manuling magsalita yung manok ko. Sangla mo rin kaya kang ari-arian na. Singla ko naman. Singlaking ka na akong bracelet. Singlaking ka na akong sing-sing. Singlaking ka na akong relo. Pilalong yung bali ako misang laya naman. Magkalang may tipon din pera. Miras lang 150,000 ng milyari. Eh di wow. Anyang bugnos kuning mekili-kiliya, pilepisanan niya pa, mamayad na kamarlon, uling metetana, mamayad na kamarlon, uling metetana. Enak manyese Texas kan tutuki, manyese na ako mungitik,